talaga namang sulit na sulit yung 15 dirhams na entrance fee dito sa Global Village dahil ang daming lugar, ang daming bansa na mga pasyalan, ang daming mong kultura na malalaman, mga pagkain na matitikman at mga bagay-bagay na mabibili sa iba't ibang pavilion. So, pasyal na kayo dito sa Global Village Dubai. Ito ay hanggang sa April 2021. Sawadee-ha! Hey guys! Belle here at Pinay OFW in Dubai. In this video, papasyal tayo sa Global Village at nakasama ko ulit si Jarita na nagsaselfie doon. So, see you there!
Talaga namang sulit na sulit yung 15 dirhams na entrance fee dito sa Global Village dahil ang daming lugar, ang daming bansa ng mga pasyalan, ang daming mong kultura na malalaman, mga pagkain na matitikman at mga bagay-bagay na mabibili sa iba't ibang pavilion. So, pasyal na kayo dito sa Global Village Dubai. Ito ay hanggang sa April 2021. May vlog din na nilabas si Zai sa aming Global Village 2020 experience. Kaya i-subscribe niyo rin siya sa kanyang YouTube channel. Subscribe please! Alright, so thank you so much for watching this video and I hope you guys like, share, and subscribe. Bye!